Immortal kasi ito. Siya lang nagmas. Panis yung mansion nila Chooks dito at nila Jamil sa mansion ko. Ito kumakain. Iba talaga si Boy Tapang, mga sis. Girlfriend ko yan. Concern mo din pag nagka-girlfriend ka, baka hindi ka i-kiss, ganun. Immortal. Ito, lagusan, pang ibang kalawakan. Ay, ito kabinet ng Immortal. Ayan o. Cabinet ng Immortal, iba Partida, may mga daga pa tubitira dyan. Wala kiss-kiss mukbang agad. Ay, karatol. Ito pa. Hi guys, what's up? Today is July... Date check muna. Sorry guys, wait lang. 30 nga. So, July 30, Thursday. At bago ako pumunta or lumuwas ng city bukas, pupuntahan muna namin si Boy Tapang. Gagawin namin today is house tour. So, ayan. Update na lang namin kayo pagdating namin sa bahay nila. Nine lang, kuya. 600 na mamoy na. Alright. Tangi pa rin yung Boy Tapang in the house. Say hi, Orb. So ready na ka sa atong house tour? Ready na kayo? Yeah. Doon, limpyo ko taman doon. Naglimpyo na siya taman sa ila di ay? Oo, maana ko. Uy, nindot nang gubot-gubot unta. Ay mga season orbs! So ayan, kasama ko na ngayon si Boy Tapang. Ang tunay na pangalan ni Boy Tapang ay? Ronnie Swan. Ronnie Swan. Ayan, nakamask pa ako. Siya hindi talaga siya nakamask. Immortal kasi ito. Siya lang nagmas. Ako lang nagmask kasi mahinang nila lang. Ikaw? Immortal. Immortal. So ayan, yung gagawin natin ngayon, ibang-iba sa ginagawa ni Boy Tapang. So ang gagawin natin para mas makilala pa natin si Boy Tapang, mga season orbs, ay mag-house tour tayo. So ipapakita ni Boy Tapang sa atin ang kanyang mansion! Tutur Yan kayo sa yung mga mansion nakita nyo ngayon kay Boy Tapang yan. Kita ko na yung mga videos, ang dami. Sobrang tapang talaga ni Boy Tapang. Ako hindi ko kayang kainin yung mga kinakain mo, Boy Tapang. So ready ka na bang i-tour kami sa house mo? Ready na, ready na. Okay, sige. Doon lang. Punta sa mansion namin. Sige, una ka. Wow! May paano si Boy Tapang, parang mahabang walkway. Walkway ba tawag dito? Iba, tas may mga flowers pa dito. Boy Tapang, oh! Boy Tapang, sa inyong lahat, oh. Ito dito. Pero yan, ayan! May pahagdan si Boy Tapang dito. Dito ka pa talaga lumaki? Dito. Dito ka lumaki. Born and raised in Alcoy. Solid Alcoy. Ako kasi, born in Manila, raised in Cebu City. So punta lang kami dito dati nung wala pa kaming bahay dito sa Alcoy. Every summer sa bahay ng lola namin. Yeah, si Boy Tapang dito talaga lumaki. Dito din siya pinanganak. Let's go sa mansion ko. Ayan, yan na mansion ko. Panis yung mansion nila Chooks dito at nila Jamil sa mansion ko. Ito, ano to dito? Ayan. Ito dito. Welcome sa mansion namin. Dito kami naliligo. Dito kami So dito ka naligo, gumaganon ka lang. Oh, dito kami kumukuha ng tubig rin. Inumin ng mga immortal. Hindi kasi kami uminom ng mineral water kasi umiiba yan tiyan namin. Allergic kayo sa mineral water. Allergic kami sa mineral water. Okay, so dito Minsan sila langis. umiinom, dito sila naliligo. Okay. So next natin, papakita sa inyo yung kainan namin. Dito kami kumakain. Sabay kami kumakain dito mga pamilya ko. Ayan, marmol po yan. Marmol. Marmol yan. Mamahalin mga sis and or. Mahalin yan. Oh, siya pa nga. So ito yung itubigan nyo din. Ayan. Tapos lagayan nila ng... Lato. Mga antik yan. Oh! Ayan o. Oh. Mga antik yan. Mga sinanang panahon pa to. Ano Ayan. pa? Dito. Ay, dito pala. Ayan, mga baso namin. Bakit ikaw lang ba tao dito ngayon? Hindi, marami kaming magkapatid. Oo. Kaso, yung iba nagtitinda Nagtitinda. Saan sila nagtitinda? sa Dalagit. Anong tinitinda nila? Mga mais, mga mani, gano'n. Pag ikaw hindi ka nagbi-video, anong ginagawa ng isang Ronnie? Naglilinis ng bahay. Tapos nagbi-video? Nagbibideo. Yun lang, nagbibideo tapos naglilinis ng bahay, yun. Minsan nagsasaing. Yun. Siya yung nag-aalaga ng bahay. Kasi yung mga kapatid niya, yung nanay-tatay mo din nagtitinda. Yun pala. Mabait na bata. Nasaan yung ref niya doon? Hanap naman ang lundo. So
Ano to dito? Dito kami nagtatambay kasi pag doon sa loob, mainit kasi. Ayan, dito may aircon. Ayan, aircon. Sa labas ng aircon, kung pasok lang yung Air laps. air labs. Air lapos-lapos. Tapos, Tapos ito, duyanan. dyan, duyan, dito ako nagpapahinga. Dito ako nagduduyan. Dito ka nag-chill. Dito. Dito ako kumakain. Ano yan? Awan mo na, baka may matirang mukbang ko dyan. Dito ka ba kumakain nun? Dati? Ayan yung CR nila, Boy Tapang. Ayan, CR namin. CR. Pasilip naman, idol. Wag, baka may natirang mukbang ko dito. Okay, so dito, idol. Dito kami nagsasaing. May mga butas-butas pa yan, partida. Minsan, pag umuulan, mahirap talaga magluto. Kasi mababasa yung mga kahoy. So ayan, dyan kami nagluluto. Pero alam mo, napansin ko, Boy Tapang, iba yung sarap pag sa kahoy siya niluluto, guys. Kasi kami sa bahay, may part kami sa bahay na ganito din yung luto namin. Di ba? Iba yung luto ng kahoy kaysa sa gas. So, Minsan, masarap din kain ng kahoy. iba talaga si Boy Tapang, mga sis. So, eto yung mga ano nyo, lutuan, mga kalaha, Ayan, mga... mga antik din yan. Ano din yan? Gano'ng katagal na ba yan, Boy Tapang? Siguro, di pa ko pinanganak yan. Andyan na yan. Oh, di ba? Iba si Boy Tapang, mga sis. Aso mo, parang. Oo, sino yan? May mga alien pala ako dyan, nagabantay. So, Matapang na nila lang. matapang nilang yan, kumakain din ako. So ngayon, papasok tayo sa mansion namin. Yes, let's go! Hay, may paparol. Ayan, hindi pa nga Christmas Pasko, may parol. everyday. Ayan. May mga larawan dyan. Pakita natin may mga larawan dito. Saan Ayan. ka dito? Sino to sila? Ayan, mga pamangkin ko yan. Yung ate ko yan. Ate. Ito, pamangkin ko. Ito, kapatid ko. Yan, lahat ng mga kapatid ko nagsisasawa na. Ako na lang hindi pa. Ikaw lang ba lalaki, Boy Tapang? Di, Ikaw tatlo lang? kami magkapatid na lalaki. Saan yung iba? Nag-asawa na. Nakasawa na. Ito, ang daming nagtatanong nito kung girlfriend mo ba daw ako? Girlfriend ko yan. Hindi po, pero yung totoo, may girlfriend ka ba, Boy Tapang? Hindi ako nag-girlfriend kasi para din sa digidog ng babae, para di siya maya pag nag-girlfriend ako. Okay. So parang kumbaga, hindi ka pa nag-girlfriend for now. Wag muna. Wag muna. Ganon. Focus muna sa exotic. Oo, kasi gusto pa niyang, nag-e-enjoy ka, kasi nakikita ko nag-e-enjoy ka sa mga ginagawa. Sobrang enjoy, mo, 101%. syempre, diba? So parang yung concern mo din, pag nagka-girlfriend ka, baka hindi ka i-kiss, ganon. baka ayaw mo kipagalikan sa kanya Walang pag kiss-kiss nag-girlfriend mukbang ka. agad. Pag Walang kiss-kiss nag-girlfriend mukbang ka. agad. Pag Walang kiss-kiss nag-girlfriend mukbang ka. agad. Okay, so ano to? Wow. Ayan, ito napanalunan ko nung grade 12 car guidance namin. Ayan, military attire. Wow. Tapos ito, nung grade 10 ako, yung Boy Tapang, medyo choppy yung face mo dyan. kasi yan, di pa ako medyo madalas kumain ng exotic, kaya ngayon na iba na. So ito, yung mga award ko sa mga sports. Kasi ma-athletic din ako. Mga school ako, mahilig ako sumasali ng mga sports. So ito, In fairness, guys, ang daming awards ni Boy Tapang. Ang dami na niyang ano. mahilig talaga ako sa mga Ito, sports. talaga. So ito yung larawan ko nung naglalaro kami ng boxing dun sa North, sa Cebu. Ay, so nagbo-boxing ka Oo, din. nagbo-boxing. Pero hindi ka na nagbo-boxing ngayon. Hindi na ngayon. Dugong inchik. Swan talaga. Oo nga, medyo inchik kayo, no? Pag ganun. Inchik na hilaw. Exotic. Kaya mahilig sa exotic. So, eto, ano to, Boy Tapang? Dito kayo natutulog. Yung mga kapatid, yung mga pamangkin ko dito natutulog kasi ako saan-saan lang ako natutulog. Minsan natutulog sa itaas, lumilipad lang. Ibang klase Immortal. talaga. So, dito sila natutulog Oo, lahat. dito Ikaw natutulog. kahit saan, pwede ka doon, Oo, sa ako, labas. walang problema ako kasi saan-saan ako natutulog. Grabe, walang minsan, asa. Bilib ako sa'yo. minsan Boy ako Tapang. nagbabantay sa kanila, natutulog ako, hindi na alive ako always 24 hours. Oh, kasi nga, immortal. Sa ano pa to, Boy Tapang, dito? Ayan, mga upuan. Dito namin nilalagay yung mga upuan pagkatapos gamitin. Ayan, ito yung mga Higaan. higaan. Yung mga banig, Banig. ganyan. Minsan kasi malamig yung sahig. Oo. Sige. Tapos ito may pangalawang door, Boy Tapang. Ano Ayan, to? ito, lagusan, pang ibang kalawakan. Ayan, o, diba? Ay, so pwede ka
early morning, di ba, pag ano mo, pag gising mo, gaganon ka lang, tapos kape agad dito. Kape ganun. agad. So, siya lang talaga ang bahay mo, boy tapapir. Mansyon daw yan. Mansyon! Okay, so eto, pwede ba nating silipin Ah, ito? ito. Kwarto ng mga ate ko, ito. Ayan. Medyo makalat. Tayo. Okay lang yan. Kasi may mga maraming pamangkin makukulit kasi. Dito yung mga damit, dito na nilalagay. Ayan. Lahat. So, kwarto to ng mga ate mo. Ang kwarto ng mga kapatid ko. Mga kapatid niya. Ayan, Mga guys. pamangkin ko. Tapos dito, may lagayan lang din ng mga... Ayan, ito. Ito kabinet ng immortal. Ayan, oh. Ayan. Cabinet ng immortal. Iba talaga Partida, si may Buddha. mga daga pa tubitira dyan. Tapos sa kabilang kwarto. Let's go. Ayan pala si Rambo, yung cameraman natin. So ito yung pangalawang kwarto namin. Ayan. Ay, medyo masikip, oh. Natutulog pa lang yung immortal. Sino naman yung natutulog? Ayan. Rambo? Nagpapahinga yung mama ko. Ah, yung nanay niya. Hi, Kasi nanay. Sorry. Hello, nay. Nagbablog kami. Nag-house tour. Pasensya na Mag-hi ka, po. ma. Ito yung kwarto ng mama niya, guys. Hi, mami. Hi ka, mami. Ay. Nagpapahinga lang yan kasi immortal din yan. Ay, altar namin. Ayan pa. Mga Biblia. Yan, Biblia. Diyan minsan ako nagbabasa ako diyan. Talaga? Oh, nagbabasa Ano ako. favorite verse mo? Yung yung huwag ka matakot kumain ng madumi kasi nilalabas natin sa katawan yan. Ang katakutan mo ay yung paggawa ng masama kasi doon dumi ng mata ng Diyos. Anong verse yun sa Bible? Di ko memorize yung verse eh. Basta Ganun yung thought na nabasa mo? yun yung Ah, kaya pala wala kang takot kumain ng kahit na ano. Kasi sabi ng Diyos, huwag daw matakot na kumain ng madumi kasi nilalabas lang sa tiyan yan. Ang katakutan natin yung paggawa ng masama, di yun yung nakadumi ng mata ng Diyos. Oo, diba? Yun. Napakaganda. Solid. Tapos, explain mo naman tong door ninyo. Ayan, itong Made of ano ba to? Made in Kwanto. Made in China. Ayan, di pa yun natapos, partida. Ayan, oh. So, Boy Tapang, tanong lang kita, anong kinain mo ngayong umaga? Ngayon, normal na pagkain lang. Pagkain na may nanilalang, isda lang. Pagkain ng mga mahihinang nilalang isda. So ngayon guys, itutur niya tayo sa kanilang mga Kambing. kambing, mga hayupan, mga ganon. Punta man tayo sa baboy. Okay, baboy muna tayo. Baboy muna. Ayan, ito yung baboy namin. May baboy sila. Dito ka ba din kumakain ng kain ng baboy? Dito ba yun? Hindi, lumitaas yun. Ah, sa taas nila yun. Ayan, baboy namin. Ilang taon na yan? Matagal na ba yan? Talagang almost 2 years na yan. Almost 2 years. Ah, inang baboy. Inain. Yung tayo dyan, gold tayo dyan. Next natin sa kambing naman. Let's go. So, ayan, kambing namin. Ayan. Takot sa tao kasi yan. Kaya, tumatakbo, ayan. Halika dito. Marami kaming kambing kasi nandun sa itaas. May mga kalabaw rin. Saan yung mga kalabaw niya? Nasa taas din. Nasa kalabaw. Nasa taas yung kalabaw namin. Oh. Kasi marami doong pagkain. Bukod sa pagkain ng kung ano-ano, Boy Tapang, ano bang hilig mong gawin? Pan, nagbubuksing. Ah, nagbo-boxing. Ano pa? Nag-workout. Kitang-kita naman. Grabe. Pakita ng abs. Walang abs, alagang ko. Kailan ka last nagkaroon ng girlfriend? Nung kakain ko ng ipis, doon, nagbe-break up kami. Pag tuwing kumakain ka ng ipis, Oo, yun. nagbe-break, Mga nakikipag-break 2 months sa'yo. pa lang, oh. So, nung kumain siya ng ipis, guys, nakipag-break na sa kanya. May Sino, may- kasi Boy Tapang, sino ba namang gustong magka-jowa pag ano? Pag kumakain ka ng kung ano, syempre yung jowa natin kumikis sa atin yan, diba? Diba? Gusto natin na humahalik, tapos yun, ganun-ganun yung mga kinakain mo. May naninilalang kasi yun. Kasi tao yun, ako immortal, so di kami bagay. So immortal lang talaga bagay sa akin. Kung ikaw si Girl Tapang, i-message mo si Boy Tapang kasi ikaw na yung hinahanap niya. Ikaw na yung pang forever niya. Yung kumakain ng exotic. Ano pa bang gusto mong sabihin sa ating mga viewers? Sa mga nakakilala sa akin, gusto ko lang pasalamatan yung mga solid na sumusuporta dyan. Yun lang. Stay Subscribe safe. sa channel mo. Subscribe kayo sa channel ko kung gusto nyo matapang yung sikmura nyo. Subscribe kayo sa Mukbang TV. Sobrang dami niya na pong viewers and subscribers, guys. Please add up to that. Just subscribe to his channel, Mukbang TV. Mukbang And TV. like na din yung Facebook page mo. Yung Facebook page ko, Boy Tapang. Yun. So, ayan si Ronnie. Simpleng tao lang din po siya. 'Di ba? Taliwas sa mga nakikita nyong
Simpleng immortal lang. Simpleng immortal pala, Simpleng hindi siya immortal, tao. Simpleng immortal. Sorry naman, Dong. So, ayan, thank you so much sa pagpapaunlak Walang namin problema. dito sa inyong mansion. Pakita ulit natin yung mansion nila. Tcharam! By sis and herbs. Thank you! Ay, karatol. Wait pa. Uy, ratulay. Parang Salamat may kayo. magpapapicture ata. Hi guys! So, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood nitong video na to. So, before I end this video, I just want to share a fact from Boy Tapang because nung time na nag-shoot kami nung kanyang house tour, napag-usapan namin kung kumikita na ba siya sa YouTube or kumikita na ba siya sa mga pinagagagawa niya, ganun. Tapos, sabi niya sa akin, hindi pa. So, tinanong ko siya, bakit mo ginagawa yung mga ganong content? Tapos sabi niya sa akin, idol, ginagawa ko lang talaga lahat yun kasi para makapagbigay ako ng pera sa pamilya ko. Kasi dati daw nahulog siya sa parang niyog kasi pangarap niya talaga maging boxer. Tapos, yun nga, dahil nahulog siya, parang nabalian yung dito niya, hindi na siya pwede maging boxer or hindi na siya ganun ka-fit to become a boxer. So, ngayon, yun, nag-enjoy din daw siya sa ginagawa niya ng pag-create ng mga videos. Although, aminin natin, nakakadiri talaga yung mga kinakain niya. Pero, kinakaya niya daw yun. Kasi, nag-enjoy siya. And at the same time, alam mo yung ginagawa niya daw lahat para sa pamilya niya. Parang nagbabaka sakali siyang makapagbigay ng ginhawa sa kanilang pamilya. Because, hanggang ngayon daw, guys, wala silang kuryente dun sa bahay nila. And, sa totoo lang nakakaawa talaga. Parang patawa-tawa lang siya sa video, pero sa totoo lang nakakaawa siya. And, yun, tinitiis niya daw lahat ng mga bash, kasi para daw sa pamilya niya. Wala, na-touch ako kasi, sa totoo lang, eto personal experience ko lang hindi kasi kami, kami din, hindi kami lumaki na may kaya na. Dumaan din kami sa hirap. Na-experience din namin yung wala kaming kuryente. Nakikikabit kami sa kapitbahay. Tapos nung nakita ko yung bahay nila, it brought back a lot of memories. At yun, na-feel ko yung struggle ni Boy Tapang. Although, karamihan sa atin lahat, we have the same motivation, diba? Ginagawa natin lahat. Although sa ibang paraan, ginagawa natin lahat for our family. Yun lang. Ang gusto ko lang iparating ay sana wag nating i-judge agad yung tao without knowing the real reason why he's doing it. Yun lang, kasi hindi madali yung pinagdadaanan niya ngayon. Sobrang tapang niya sa mga videos niya, pero he's going through a lot din. And sobrang hopeful siya na, alam mo yun, makapag-earn siya para kahit paano yun nga, makatulong siya sa pamilya. Yung pagiging genuine ng reaction niya sa lahat ng bagay, sa lahat ng mga magagandang bagay na nangyayari sa kanya ngayon. 'Di ba? Despite all the bashes, talagang ini-ignore niya na yun. Kasi, grabe, solid yung vision niya, solid yung pangarap niya. Nakafocus lang siya dun, bahala na daw. Pero, yun nga, soon pag natanggap niya na yung pin from YouTube, tsaka ma-withdraw niya na yung pera, at ngayon kasi guys, laging nagtatanong si Boy Tapang sa akin kasi wala siyang masyadong alam sa YouTube. Nag-upload lang siya pero hindi niya alam yung pag-place ng ads, paano kumuha ng pera, mga ganun, paano mag-request ng silver play button, mga ganun na technicality. So, nagtatanong siya sa akin, idol, paano yan, ganyan. Kasi, yung ginagawa niya lang talaga is nagka-create lang siya ng videos, tapos ina-upload niya. Tapos ngayon guys, alam niyo yung randomly na nag-chat siya. Kasi binabalitaan niya ako na ganito na yung earnings niya, idol, totoo ba to, ganito ba to niya. Tapos, ngayon, hindi pa niya nakuha yung first sweldo na sa YouTube. Tapos, alam mo yung ramdam na ramdam talaga yung saya niya, guys. Kasi dahil sa views niyo, dahil sa panonood niyo, soon, pag natanggap niya na yung pera, magkakaroon na talaga sila ng kuryente.
Alam niyo yung ganun, sobrang saya niya. Sabi niya makakahawak na daw siya ng ganyang pera soon. Pero ngayon nga, wala pa siyang nare-receive kahit piso. Pero yun nga, nakalikom na siya. Andun na, nakikita na yung figure. So, ayun, sobrang happy ko for him. Yeah, so, ayun lang guys. Thank you so much for watching this. And I hope, please, wag niyo po sana kayong magsawang supportahan si Boy Tapang. Or panoorin niyo lang yung mga videos niya. O kung hindi niyo kaya, i-leave niyo lang sa gilid. Alam niyo yung ganun, iwan niyo lang sa gilid, naka-play. Pero yan guys, maraming salamat. I hope na mas nakilala niyo si Ronnie or si Boy Tapang sa video na to. At yeah, I'll see you on my next one.